Naimbag nga daw yu ang madanunan daytoy nasudi akablaw ko kanyayo dumdumwek ken patpatgek akakabsat ko ida. Naawatam, haan ka agrupro pa nga dragon? Is the liar is the fake? Hi guys, this is Norway and Jesus Earth Journey, and I would like to say thank you sa mga patuloy na sumusubaybay sa journey na to. Kasama ko kayo. Maraming salamat. Dahil buwan ng wika ngayon, syempre ipinagdiriwang natin ang ating mga wika dito sa Pilipinas. At ipinagmamalaki ko na ako ay isang Ilocano. Yes, tama kayo. At ipapakilala ko sa inyo ang lengguwaheng ito at bakit isa ito sa pinakamagandang lengguwahe sa Pilipinas. Mga kapwa ko Pilipino, ang Iloco at Ilocano ay magkaiba ang ibig sabihin. Ang salitang Ilocano ay mga tao at ang Iloco ay lengguwahe ng mga Ilocano. Naawatam! In English, Ilocano is the people, Iloco is the language. Naawatam! Hep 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 hep! Opo! Ilocano is a language, not a dialect. So what's the difference? A language is a system of words used and understood by particular group of people. Now, paano nagiging dialect ang isang language? Yung Iloco namin dito sa Cagayan ay iba sa Iloco ng mga taga Ilocos Norte. Naawatam. Okay, ganito yon. Majority of language used in Northern Luzon is Iloco. But they are spoken with different accents, rhythm, flavored with different cultures of the province who speaks Iloco as language. Naawatam. Kustunan. Ang Iloco language ay third most popular language in the Philippines. Ilocano people are also found in Mindanao noong panahon ni Marcos dahil sa nangyaring migration. And you know what? Ilocano language are also most used language in Hawaii, where dahil karamihan ng mga OFW na pumunta doon ay taga Ilocos. Naawatam. Meron kaming 3 types of native Ilocano speaker. Una, mga sweet Ilocanos. Karaniwang bigkas ng mga salita nila ay malalambing at madalas nilang ginagamit na patinig ay kit when haanin bakit nalpasen nawata. Pangalawa, mga Inchilocanos. Karaniwang bigkas ng salita nila ay para silang nagsasalitang mga Inchik at madalas nilang ginagamit na patinig ay kitwin haanin bakit nalpasin. At ang mga pangatlo ay mga hard Ilocanos. Karaniwang bigkas ng mga salita nila ay matitigas at madalas nilang ginagamit na patinig ay kauna, haanan bakit nalpasin. Nawata, sweet, tangkin. Ilocano, tangkin, hard, natangkon, natangkon, nawatam. At alam nyo ba ang mga Ilocano ay may hilig kumanta? Yes! Isa sa pinakasikat na kansyon namin ay Manang biday, ilukat mo man, tamintanam, ikalumbabam, takita ekto'y kinayawam, ay mataya kuno di nakasyan. Siya sino ka? Etan bakit aksinatan, ket awan kad lomlom daan, tipon pagsinaan ta, ay dakla kuma ibagbaga. Dear, text me. Nalipatan na kadi. When luadan sa bali, nga inka kakibkibi. Message mo, jak idan masumbatan. Tatoy baterya, ket na dead cells. Sadyang maaklod, managkapukaw ko, akay suna nga ayat ko. Hoy, sadok, bumangon ka, kita eman, ti aglawlaw. Siksikalat na kaidan, ay nakapumot kapayla. Nakas ang yaku, tinted mo talak ama. Tapos kwen pa rin, nga uray no.
oras linipas. Sikat timteng, aririmok to'y biyak ko. Nasimbeng ang kanunod, itanket nagtirong. Yak mairimen, nga dapat na gayat ko. Ngem, agamakam, kamukha pa kay sagmakam. At ito pa, sa mga nakikinig ng radyo dyan, for sure, alam na alam nyo to. Our famous Radio Ilocano commercial. Nakaturog may gayam nila kahit 18:30. Ay na, ilunlunod ko ni tiweting parang. Kae, no agurigur ka, no di ka makataya tiweting. Hindi! Alam ita, agmulagat tayo aminan. Tayo tiweting, agbisiin kin mailuod dagiti agtaytaya edin to ag milyonaryo dagiti pinansyar kin protektor na gusto ko nang baka dahil tuwi pa itinadara sa pagkwartahan dagiti andu kabapan nakabagiti lintog buka ko ta politiko ken alimatek ng opisyal ti ko biro isungay titinulong tayo kuman mga indo pituwete at titinulong tayo Tama na, nakakaya na. You know, Ilocano people are known to be kuripot. Why? Because Ilocano people are so hardworking that they treasure so much everything that is so dear to them. And they don't want to invest on things na walang kasiguraduhan. They are so wise and so matipid. Why? Because alam nila ang buhay. Kaya kung wala ka pang jowa, you might consider Ilocano people. They might teach you how to really live wisely. Nawatam. At syempre, isa ang mga Ilocano sa mga pinakamalalambing na Pilipino dito sa ating bansa. Pero wag mo silang gagalitin. Baka agbaling armalay jengiwat ni Nanang. Naa, dahito nga ubeng. Aguri ka man. Abe na di balunek. Malmaluan ka nga ubeng ha. Padasap kay taray. Nakitam no di ka makapagnanubi ka. Agawid ka laing nga ubeng ha. Hoy, agsubli ka dito ay. Kapaturog. Ay, kapaturog. Paano nga galgalan din ta obra mga kuduk-kuduk ta silang mo ha. Luto manaray ka dito kapututan. Agadong tuman ti kuto mo. Ning katuing nga. You know, that's our nanays. But in terms of sweetness, wala silang kapatid. Anya, nawataw. So that's it guys! Sana na-appreciate nyo tong vlog na to. And special shout out sa mga Ilocano people dyan. Iwarag-awag imamot dating ang vlog. Ikas kasabay wa. Joke lang. And yes, ipanpanakal ko nga may saak nga Ilocano. Napagpaglan nga Ilocano. Nakiramot. Nakiroting nga Ilocano kapsat. And of course, on our next vlog series, sa mga hindi po nakakaintindi ng Iloco, I will make a vlog series teaching you on how to speak Iloco. Tapno, handa ka ilaku. Baka no madamdaman na isalda ada kagaya mo. Okay guys, till next time, don't forget to like, comment, share, and subscribe this journey for the glory of the day. No maminsang tumanen na panagkikita tayo ng kapsat. Kitawat ko kini Diyos Ama, iti nasalun at kinasayat na taa pa nagbibiyagyo, ken Diyos ti kumuyog nga awan labas na. O ala kustunan, makatakya ko. Naawatam!